Sugan, Kayo po ay nakikinig dito sa atin uh, tuwing umaga dito sa inyong radyo 7.30 to 8, Monday up to Friday dito sa DWBL 1242 kHz. Sa akin pong Facebook page, pwede nyo pong hanapin yung patnubay sa kalusugan para mapanood po ninyo ako. At uh, ito po ay pwede rin po kayo mag uh, hanapin nyo ako sa aking YouTube channel. Ang pangalan ko po ay Rose Alfonso para i-click nyo yung subscribe para mapanood nyo lahat yung aking lecture. Ako po si Ma'am Rose, isa po kong health educator, member ng KBP, hindi po ako medical doctor. Ako nagtapos ng Bachelor's of Education degree, nagpatuloy mag-aral po ng public health at nag-aral po ng natural medicine sa Jensen International Institute of Health, Escondido, San Diego, California. Kaya kayo po ay uh, mag-attend mag din po ako ng seminar sa Natural Medicine sa Weimar Institute sa Sacramento, California and School of Alternative Medicine sa Palm Spring, California. Ang informasyon na binibigay ko sa inyo ay payo lamang. Pero ano man sakit meron kayo, ang aking pong payo, magpa-check up kayo sa doktor. Iwasan nyo ang self-medication. ang Ang Prevention is better than cure. We need education more than medication. Magbasa po kayo ng mga medical book at mag, para magbigay ng kaalaman sa inyo tungkol sa pag-aalaga sa katawan. Sa panahon po ng, ano, ng mga emergency, biglang may naaksidente, inatake sa puso, na stroke, na lason, na balian ng buto, na apoy ng lagnat, at mga bata na kalunok ng matitigas na bagay, nagdidilirio, nagsukatae, ano po ang dapat yung gawin. Kaya dapat meron kayong alam tungkol sa natural medicine. Kaya yun ang dahilan. Kaya dapat kayo ay magbasa, uh, magresearch mag-research kung anong dapat yung gawin. Kaya ito po ang dahilan bakit kailangan kayo ay uh, mag magbigay ng info. Uh, ito ang dahilan bakit kayo ay mag-research tungkol sa natural medicine. Ang akin pong topic ngayon ay tungkol sa, ito po meron tayong aklat tulad po itong ating uh, Healing Wonders of Water. panggagamot sa pamamagitan po ng tubig. a uh, 775 ito. Meron Health and Home Magazine. At saka po yung Natural Remedies Book. Ah, uh, ito pong ating Healing Wonders of Water. Ito ay 775. Ang ating Healing Wonders of Water ay a uh, 775 ito. Itong Health and Home 1005. Yung Natural Remedies Book. Ito po ay ah, uh, ano ah, uh, 4,800 kayo po ay magbasa para sa ganon uh, marami kayong matutuhan tungkol sa pag-aalaga sa inyong kalusugan kaya ngayon po uh, ating pong uh, pa, pa, ating topic ngayon ay tungkol sa Parkinson disease alam niyo po yung Parkinson disease eto yung kinamatay po ni Muhammad Ali at si Muhammad Ali ay isa siyang legendary boxing career at uh, ito po ay uh, nakipaglaban siya sa sakit na Parkinson's disease sa loob po ng 30 years. At uh, na-hospitalize siya, ang kinamatay niya respiratory problem, komplikasyon ng kanyang Parkinson's disease. Sa edad na 74, namatay siya. Na-diagnose po siya noong 1984 at namatay siya 2016. Kaya pagkatapos po niyang mag-retard sa kanyang boxing career, yun ho ang conclusion nila dahil sa kanyang pakikipagboxing, nagkaroon siya ng price fighter brain syndrome. Ito'y dahil nagkaroon po ito siya, na-develop yung tremor niya, panginginig, at uh, nahirapan na siya magsalita. Kaya ito pong Parkinson's disease, uh, ito po'y chronic disorder, na ito'y nawala ang mga neuron. Itong neuron na to eto yung mga building blocks ng ating nervous system. Ang neuron, ito yung responsible sa pagpagdadala, pagdadala, pagtanggap, at pag-interpret ng informasyon mula sa ibang bahagi ng ating katawan. At uh, isa pa, nabawasan yung dopamine sa kanyang utak. Yung Parkinson, prob, Parkinson patient, yung kanilang neuron ay hindi na nagpa-function ng correctly o kaya namatay nag-stop ito sa pagpapadala ng informasyon sa ating katawan sa mga nerve and muscle. Eh, di ba kapag tayo po ay merong kinukuha isang bagay, ang nakita ng mata mo, nagutom ka, uh, tendency, lalakad ka, kukunin mo yung pagkain, kung nasa loob ng refrigerator, bubuksan mo, nakita mo yung kinain mo doon, bawa, meron ka nakitang cake, lalakad ka, kuha ka ng kutsara, ito'y kutsaray mo, tapos ipapas mo sa bibig mo. Itong ganitong ano, uh, information ay nadidelay sa mga taong merong Parkinson disease. Kaya nga po, nagkakaroon sila ng panginginig, tapos naninigas yung muscle nila, at uh, yung kanilang vocal cord. Meron po kasi sa ating human body, meron tinatawag na dopamine itong dopamine na to, ito yung neurotransmitter, ibig sabihin, ito yung nagpapadala ng signal mula sa katawan to, papunta sa ating utak. Ang dopamine, ito po yung nagko-control nagko ng movement na ginagawa ng tao uh, o okay, pati yung kanyang emotional responses. Yung right balance ng dopamine sa ating katawan, ito yung importante sa ating physical at mental well-being. Ang vital brain function natin, apektado yung ating mood, ang ating pagtulog, yung ating memory, ating pag-learning, yung concentration and motor control, ay ta influence ng level ng dopamine sa katawan po ng isang tao. Ang dopamine deficiency, pag nawalan ka ng dopamine, ito po ay uh, related dito kasama yung depression at Parkinson disease. Yung dopamine deficiency Ito'y dahil pagbagsak nito, dahil to ay uh, nagkaroon ng problema sa receptor sa utak. Merong nirereseta ang mga doktor, ang tawag dito'y levodopa. Itong, itong levodopa, ito yung main medication para gamutin ang simptoma ng Parkinson disease tulad ng paninigas at saka yung mabagal na galaw. Ito'y naturally nakikita kat katawan, ito'y messenger ng dopamine. Ito yung neurotransmitter na nagsisignal na sila nagre-relay ng electric signal pagitan ng mga nerve cell. Ang levodopa, ito yung ginagamit sa lahat ng stages ng Parkinson disease, nire-replace yung nawalang dopamine at nakikita sa pasyente. Alam mo yung wala pa po silang wala pang gamot sa levodopa ay sa Parkinson yung lev, itong levodopa, ito lang po yung mga symptoms ay para malesser pero hindi po niya totaling ginagamot ang Parkinson disease. Pagkatapos mong na-absorb yung levodopa, ito'y magpupunta sa dugo, papunta sa brain, kaya ito ay mag -e enter sa ating utak para mag-convert ng dopamine yung levodopa na yun. Kaya ngayon po, para mag-improve ang function ng movement control center, ng utak. Kaya nga po ang Parkinson disease, ang sabi ang pinagagalingan nito ay genetic problem and some toxin na pumasok sa katawan. Meron po kaming uh, uh, sa as, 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 asawa ko, meron siyang uncle na farmer. Farmer siya. Meron siyang Parkinson disease. Ang sabi yun daw, mga pesticide ay ito ay merong connection sa pagkakaroon ng Parkinson disease majority po ng Parkinson disease, meron po silang unknown origin. Maraming pag-aaral na sinagawa, ito daw po yung a combination ng, ng genetic and environmental factor kaya nagkakaroon ng Parkinson disease. Ang mga taong na diagnose ng mga Parkinson disease ay na-diagnose sila may depression at nag-i-increase ang panganib sa Parkinson disease Pagka ang tao ay nade-depress, kaya kailangan po, sabi nga, a merry heart, do it good like a medicine, but a broken spirit, dry it the bones. Iwasan natin ang sobrang pagkabalisa, yung sobrang pag-worry, dahil po yung depression, pwedeng maging dahilan pagsisimulan ng Parkinson disease. So, kailangan po pagka meron kayong Parkinson disease, para ma-improve ang yung kalusugan. Uh, alam mo mahahaba ang buhay ng mga tao may Parkinson disease. Kailangan po ma-improve mo ang kalagayan mo. Una-una, mag-daily water exercise ka. Nakita nila sa kanilang pag-aaral yung water exercise, aqua exercise. Yung po bang nilulublob sila sa swimming pool na may tubig na mainit, no? Yung hot spring, no? Hindi man kadong kainitan, yung tama lang yung init. Kasi yung tubig ay may buoyancy, magaan ano. At uh, ito daw po ay nare-reduce din yung ano, yung falling at saka yung na, na, nag-enhance ng kanilang posture pati yung motor control. Kaya ano, uh, mag-swimming kayo sa, swi sa sa swimming pool na may maligamgam na tubig. Ito ay tinatawag nating aerobic therapy. Yung warm water, ito po yung uh, makita is good for your body. Kaya maganda po kapag meron kang Parkinson, maaring daling ka sa hot spring, warm water, magswimming ka doon, kasi lesser ang gravity doon sa pool at yung impact ng gravity ay wala. Kasi lighter ang, ang katawan mo, uh, yung makakagalaw ka, yung gusto mong movement, magagalaw mo. Uh, yung warm water, ini-encourage ang katawan to move and feel comfortable. Kasi yung po kasing ano, nagpo-promote ng relaxation and range of motion and strength, kaya pagka ikaw ay may Parkinson, maganda daling ka sa hot spring at doon ka maggagalaw, magkikilos, malaking tulong sa iyo. Kasi yung mga nerve cell na ginagamit ng ating brain chemical na dinatawag ng uh, dopamine, tumutulong para makontrol ang muscle movement. Kaya ngayon, pagka kayo po ay nag-exercise, no? Ito ay na nakakatulong sa pagsisent ng messages sa ating utak para sa ganon uh, mak makatulong sa muscle at uh, movement mo. Kaya yung ano, aqua therapy o water therapy sa water, sa swimming pool, ito yung magandang treatment na pwedeng gawin sa inyo kung meron po kayong Parkinson disease. Ano ho? malaking tulong itong magagawa sa inyo itong uh, Parkinson ito pong itong itong ganitong exercise. Uh, kayo po ay men tayong food supplement na vitamin C. Uh, alam niyo po yung vitamin C, ito ay isang supplement na pinapayo ko sa inyo. Alam mo, ang vitamin C, ito ay protection against immunity system deficiency para malakas ang ating resistensya sa mga sakit na naka, nasa ating kapaligiran, ang vitamin C, pampalakas ito ng immune system. At uh, ito po, uh, katulad po ng mga, sabi nga yung mga free radical, ito yung mga harmful molecule, tinatag natin free radical, ito yung sumisira sa ating mga selula, ito yung nagkukos ng cancer or pagkakasakit natin. So, para maprotektahan ang selula natin sa mga harmful molecule, tinatawag ating free radical, ang vitamin C po ay antioxidant, anti-cancer ito. Nagpe-prevent din ito ng katarata at glaucoma. Pag may katarata, ka, meron glaucoma, tumatas ang pressure ng tubig sa mata mo, kailangan mo ng mega dosage ng vitamin C. Sa mga ano po yung mga may sakit sa puso, sa palaging tumatas ang pressure ng dugo, na ah, nababanat yung ugat, tapos numinipis, lumolobo at pumupotok. Kaya para tumibay ang ating mga ugat, kailangan po natin ng vitamin C. Katulad din po yung mga barcus vein, kailangan ng vitamin C. Sa mga almoranas, no? mahina ang mga ugat para yung mga ano intermittent claudication mga thrombosis no kailangan mo ng vitamin C Ganon din po sa nagdadalang tao para maiwasan ng complications sa pagdadalang tao mo ay mag-take ka rin ng vitamin C. At ganon din po, pampigil din ito ng wrinkles ng ating balat. At ang vitamin C, ito yung magandang anti-stress supplement, ang vitamin C. Powerful anti-cancer agent, to, at kalalo na kung lahi nyo may cancer, to prevent para hindi ka-candidate sa cancer, mag-take tayong vitamin C. 1,000-2,000 mg ang dapat mong inumin dito. Mabibili nyo po itong vitamin C natin na to sa Lagman Building. Paano po ba pagpunta doon sa office natin? Sakay lang kayo ng LRT. Baba kayo sa Blumentritt LRT Station. Pagbaba nyo sa Blumentritt, nasa kanto ang Lagman Building, nasa baba ang 7-Eleven. Nasa third floor tayo, room 315. Kung nais yung bumili ng vitamin C, 100 piraso po ito, 750 pesos, 100 pieces. Inom ka isa sa umaga, isa gabi, after meal. Hanapin niyo po yung security guard natin doon, si Moss. At pagbibilhan po kayo ng vitamin C, mga product natin doon. Meron din tayong sa supplement yung lecithin. Ang lecithin, ito yung natural source ng choline. Ito yung important role sa ating memory. Ang lecithin, ito yung pang ng Alzheimer disease or pagiging olyanin. Alam mo, pag uh, tayo po'y may lecithin, hindi tayo madaling magalit, hindi tayo madaling mainis, hindi tayo madaling mataranta para matulog ka ng maaga sa mga batang nagsisipag-aral para matulog sila maaga, may iwasan ng hyperactive, tumalino sila sa klase nila, kahit na yung buntis, mag-take kayo ng lecithin para yung anak ninyo matalino. Available po yung lecithin na to sa atin sa Lagman Building isa sa umaga, isa sa gabi, inom kayo, malaking tulong magagawa ito sa inyo. Alam mo kung meron kang Parkinson problem, uh, ito pong occupational therapy, maganda to sa inyo. Ano ba itong occupational therapy? Ito po yung meron therapist na i-assist kayo. Uh, ito yung self-care ito, ano, itong activities na ginagalaw nila yung mga parts ng katawan mo na hindi mo may galaw. Kaya, ito pong occupational therapy, tumutulong para makalakad ka ng maayos, maka, pa, makakain ka ng maayos. Basta, tutulong sila para galawin yung parts ng katawan mo na hihirapan mong galawin. O tsaka, kailan din ng massage para marilaks ka. Alam mo, ang dopamine deficiency associated dito ng depression, kaya, ang simptoma po ng, ng dopamine deficiency ay ang taong ito ay madali silang ma-stress, ma no? Ma-depress. Kaya, iwasan nyo yung mga pagkain mayaman sa sugar. Tulad ng ice cream, anything matatamis na ano yung mga albawa, yung mga ice cream, cakes, chocolate, ganon. Iwasan mo rin yung saturated fat. Bawa yung palakain ka sa Jollibee, McDonald's, yung mga fried chicken nila. Kasi too much sugar and too much fat, saturated fat, nasusupress yung dopamine. Ito yung, uh, at saka din daw po yung kakulangan ng protein sa diet mo, wala kang enough na tyrosine. Ito yung amino acid tumutulong para mag-build ng dopamine sa katawan mo. Isang interesting study, na ang mga tao daw pong matataba, ay meron certain genes na pwedeng magkaroon dopamine deficiency. Kaya dapat mag- huwag kang magpataba. Kailangan nat yung yung weight control kailangan. Iwasan din yung alcohol, red meat, caffeine and sugar na babawasan ang brain dopamine mo, no? Yung mga protein mo, high in amino acid, eating protein at nakakatulong ng dopamine production, may stimulate yung metabolism nito like egg, fish, poultry, all rich in protein, no? malaki. Tsaka yung omega-3 fatty acid, nagko-contribute sa brain function. Mag, meron kayong mabibili sa patnubay sa kalusugan ng omega-3 fatty acid. Ito po ay magandang nagko-contribute ito sa normal brain function. At magkakain kayo ng leafy green vegetable, May, mayaman sila sa folate. Itong folate na to produce ito ng dopamine. Itong mga leafy green vegetable tulad ng broccoli, magkakain kayo ng cauliflower at lahat ng ano yung madadahon na gulay, malaking tulong ito para meron kayong adequate amount ng folate. Magkakain ka din ng papaya, merong folate 'yan, black beans, no? Malaking tulong. Magkakain din kayo ng uh, banana, blueberry, strawberry and fruits. Merong amino acid na natawag nating tyrosine. Itong tyrosine na to tumutulong sa dopamine production, sa utak. Ganon din po yung apple. Magkakain kayo ng apple. Ito po ay uh, napiprevent ang neurodegenerative diseases at nakakastimulate sa production ng dopamine. No? Paalala mo na po sa ating activated charcoal. Kung kayo may herong hepabi or naamibiasis, para ma-filter out yan, matanggal sa katawan mo, uh, mag-take an activated charcoal. Inom ka ng activated charcoal, Pagkagising mo sa umaga, sundan mo ng dalawang basong tubig na maligam Kung kumain ka tapos na pinamantal ka, nang nangati ka, namula ka, na-allergic ka, hindi ka ka, inom ka kagad ng activated charcoal. na food poison ka, nagsuka-tai ka, sakit ng tiyan mo, suka ng suka. Inom ka ng activated charcoal. Kasi nga po, tinitreat niya yung poisoning. Nariridus yung intestinal gases nakakababa din ito ng cholesterol, nagpiprevent ng diarrhea, prevent ng hangover, pati yung bad breath. Kaya kung may bad breath ka, di ba yung water station, yung kanilang filtering unit, meron charcoal. Ang charcoal, ito tinitreat ang drug overdose or poisoning. Ang drug addict, para gusto nang magparehab, matanggal yung addicting substance sa katawan nila, pinifilter out ng activated charcoal yon. Pandetox ang activated charcoal. Sabi nga, ito recorded ang activated charcoal for medicinal purposes. Nakita ito sa mga Egyptian papyri around 15 15,000-1500s BC. Method of panlaban sa infection yung activated charcoal. Available po ito sa ating Lagman Building. Punta lang po kayo sa ating opisina. Every Friday po, 10 to 12 ako'y nasa Lagman Building pwede yan nyo akong puntahan doon kung gusto nyo magpa-check up at mabigyan ko kayo ng sapat na, treat, na payo kung ano dapat yung gawin sa inyong kalusugan. At uh, meron din tayong Sanchera oil, magandang panghaplos ito sa katawan, subok sa mga sakitang ng ulo, sa nisipon, sa mga sinusitis, na mamalat at mga kabag, pahid mo lang sa sikmura mo, nagdi-dysmenorrhea, almoranas, pahid mo sa puwit mo, at sarayuma, arthritis, pinupulikat at barcus vein, patay na huko, ali po nga eczema, may pigsaka, allergy sa balat, kagat ng insekto, o nabukulan ka, di ka makatulog, may kuto at lisaka, ito'y mamamatay pag nilagay mo sa anit. Iwas kagat lamok, pag pinahid mo to sa skin mo, ito'y hindi ka kakagatin ng lamok. Ang ingredients po nito ay akapulko, luyan dilaw, pasit pansitan bayabas, gota cola, oregano, at marami po para makatulong ito para sa kalusugan. Ang sanchera oil po, ito'y lagi kong dala, pag ulo ko, nahilo ko, amuyin ko lang to. Pag naninikip ang dibdib ko, pahit po sa dibdib ko. Pag kayo nagbabiyahe ko, lagi ito sa bag ko para pagka merong ano, may aksidente, na, na, na dapa ka, pahid mo kagad dito sa skin na, na depre, nangatika, pahid mo lang malaking tulong po uh, six, 60 ml ito 350 pesos available po ito sa Lagman Building no okay uh, tayo po ito pong uh, watermelon itong pakwan ito great source ng vitamin B ang pakwan ang pakwan juice nagpuproduce ito ng dopamine kaya kung kayo po may Parkinson mag kayo ng pakwan mag-watermelon mag juice kayo at saka kailangan nito, huwag kayong magpapataba, mag-lose kayo ng weight, no? Iwasan nyo yung mga high sugar, mga kole mataas na cholesterol pagkain, mga saturated fat, mga refined food. Ito po ay uh, nakakapagpababa ito ng dopamine, yung mga pagkain na yan. Yung caffeine, iwasan mo yan. Kasi yung mga taong meron depression, huwag kayong magkakape. Kasi ang kape ito yung stimulant, napapabilis ang neurotransmission at uh, ito'y temporary late, nakakapagtaas ng mood mo. After that naman po, magkukos ito ng pagbaba ng dopamine, magkukos ng depression, nawawala ang motor control mo at loss of satisfaction. Kaya kailangan, uh, pagka, ayun sa kanilang pag-aaral, ang aerobic exercise like walking. Maglakad kayo, walking exercise, nag-i-increase ng dopamine. Kaya yeah, huwag mo nang hintayin na magkaroon ka ng ganitong sakit. Kaya ang number one panlaban sa depression is exercise. Pag nararamdaman yung hinahapo ka, tumigil ka, hinga ka ng malalim, inom ka ng tubig, tapos magpahit ka ng sansyera oil sa dibdib mo. No? At saka alam mo, pagka nag exercise ka, meron pong tinatawag na happy, yung happy hormones na lumalabas sa katawan mo, mula sa walking exercise, yung tinatawag natin serotonin. nag improve yung dopamine level sa katawan mo, uh, kaya nagko-contribute sa so natural high, runner high itong exercise na to. Magbe-benefit po kayo sa fish oil pag meron kayong Parkinson, mag-fish oil kayo, omega-3 fatty acid, nakakatulong sa pasyente merong Parkinson disease, no? Antidepressant din po itong fish oil na to, at uh, ito rin po, yes, ito ito'y mala malaking may tutulong para sa kalusugan po ninyo. Okay, ugaliin po ninyong makinig lagi sa akin, 7.30 to 8, Monday up to Friday, DWBL, 1242 kHz, patnubay sa kalusugan. Sa Facebook, hanapin nyo po ko, patnubay sa kalusugan, ang aking pong Facebook page, patnubay sa kalusugan, ugaliin nyo i-like tsaka i-share. Hanapin nyo ako sa aking YouTube channel, ang pangalan po ay Rosalfon, so i-click yung subscribe para mapanood nyo lahat yung aking lecture. Uh, ako po ay nasa Blooming Treat every Friday, 10 to 12. Uh, kung gusto nyo akong makausap, ma-check up po kayo, mapigyan ko ng supplement, ano na babagay sa inyo, pwede nyo akong puntahan every Friday, 10 to 12 sa Blooming Treat para matulungan ko po kayo. no? Inuulit ko yung mga products natin, pwede nyo mabili doon. Nandun yung ating security guard na si Moss na pwede nyo hanapin para bentahan kayo itong mga products na sinasabi ko o kaya pwede i-deliver sa LBC. Pagka nagpa-order po kayo, uh, address at telephone number at saka yung complete name nyo para makarating yung order nyo. Pero bago po ma-deliver yung product, kailangan magpadala muna kayo ng payment at pwede nyo padala sa LBC o kaya padala sa Palawan mababa ang charge nila para pag natanggap po na yung payment nyo doon natin i yung products na gusto ninyo okay dadako po tayo sa food for thoughts bilang pagwawakas sa ating programa Second Chronicles chapter 33 verse 16 eto po Uh, kanyang itinayo ang dambana ng Panginoon at naghandog doon ng mga hain na may handog tungkol sa kapayapaan at tungkol sa mga pasasalamat at inutusan ng Huda na maglingkod sa Panginoon Diyos ng Israel. Ito po ay karanasan ni King Manasseh. Si King Manasseh ay naging hari, 12 years old lang siya. Naging hari siya ng Huda. Ang tatay niya si King Hezekiah. Si King Hezekiah is a good king. Uh, kanya pong winorship and true God. Pero itong si Manase, nagkaroon siya ng bad decision dahil palibasa 12 anyos lang siya noon no, naging hari siya. Uh, kanya pong pinili ang masamang daan. Kaya ngayon, naging daan ito para sa kanyang pagbagsak. Alam mo si Manase, ini-ignore niya ang warning ng Panginoon. At uh, pero gumawa ng paraan ng Panginoon para matutong uh, gumalang sa kanya at sambahin siya. Alam mo itong si manasi na ito, inutosan niya ang mga tao para magsamba sa mga rebulto sa mga diyos-diyosan. At uh, isa pang masamang ginawa po niya, uh, ito pong anak niya ay inoffer, pinatay, inoffer sa God na sinasamba nila. Ang anak niya, no? Kaya kaya ang Diyos ay hindi natuwa sa kanyang sa kanyang ginagawa. Alam mo ang tao, pag uh, gumagawa ng liko, papunta ito sa iyong pagbagsak. Kaya ngayon, uh, ito ang nangyari. Ang Babylon, ito po ay nakipag, uh, nagkaroon po ng uh, ito, kinugkub niya ang Huda. Ito ay kanyang naging bilanggo at under ng Babylon ng Huda at siya doon nung siya po ay nabilangguna, no? Ito, si Manase ay kanya na bumalik siya sa kanyang senses, he turned to God and plead for mercy. At pinakinggan ng Diyos ang kanyang panalangin at naawa sa kanya at ibinalik sa kanya ang kanyang kingdom. Kaya si Manase ay naging better king after that, ni-rebuild niya yung wall of the city, tinorn down niya ang mga false idol, ni-restored niya ang altar ng Panginoon at naging magandang halimbawa siya sa pagsamba sa tunay na Diyos. Ganon din po sa buhay natin ngayon, pagka tayo'y nasa tagumpay, uh, marami tayong nakikita mga artista, mga celebrity na lulunod sila sa kanilang tagumpay, nakakalimutan nila yung nagbigay sa kanila ng pagpapala nagiging mayabang, nauuwi sila sa pagda-drugs, nasisira ang buhay nila. Pero kapag ka dahil mahal ka ng Diyos, bibigyan ka niya ng mga pagsubok sa buhay na ito'y ikaba, ikababalik po. Pero mayroong mga tao na matitigas ang puso hanggang nauwi na lang sila sa kamatayan. Pero kung ikaw ay merong pusong pwede ka pang magbago after ng pagsubok at ikaw ay kinilala mo ang Diyos, makakabalik ka kung saan ka nang galing. Kaya ngayon, uh, sabi nga, para maiwasan natin ang mga trahedya sa buhay natin, kahit na ikaw ay isang matuwid na tao, dumarating sa iyo ang pagsubok. Pero, ang mga pagsubok na ito ay, ay nagpapatatag sa buhay natin. Pero, mga taong liko, pagka sila po ay uh, mayroong malambot na puso, after that, babalik sila sa Panginoon pag sila'y tumawag at humingi ng tulong, sila'y pakikinggan at sila'y pagpapalain muli. Kaya po sa buhay kristyano natin, uh, katulad po ng karanasan ni Manase, ang sabi ng ganon dito sa ating uh, Food for Thoughts, uh, ang sabi po sa kanya dito sa uh, Second Chronicles 32 verse 16, kanyang itinayo ang dambana ng Panginoon at naghandog doon ng mga hain na may handog tungkol sa kapayapaan at tungkol sa pasasalamat, inutusan ng Huda na maglingkod sa Panginoon sa Diyos ng Israel. Kaya tayo po, bumalik tayo sa Panginoon, siya po ang na dapat nating sambahin, talikuran natin ang masasamang gawa at lumakad tayo sa matuwid na daan. Magandang maga po, ako po si Ma'am Rosa nagpapaalam na wa ang pagpapalat patubay ng Diyos sa sumaten sa buong maghapon.